Okay, so ito po yung ingredients natin sa gulay na langka. We have salt and pepper to taste po. Then we have garlic, onion, ginger, and ito is tinapa or parang dried fish. Then this one is coconut milk. Ito yung paglulutuan natin. So ayan, coconut milk. Then jackfruit. So, ilagay po muna natin yung first pala to eh. Okay, ilagay po muna natin itong coconut milk. Okay, yung pangalawang piga. Tapos konti nito, yung unang piga. Ayan. Ay, hindi, dagdagan natin. So, almost 2 cups or 2 this one, dalawang baso ng tubig. Okay. So, nakalagay na yung coconut milk. So, ilagay din natin yung bawang. Tapos, yung sibuyas. And itong luya. And also, lagyan na din natin ang konting asin muna. Itong pepper. Black pepper. Ayan. So, pwede na din natin ilagay. Pwede na natin lahat. So, make it. Okay, so hahaluin na natin. So, medyo stable na yung fire natin and nangangamoy na din yung gulay. So, for sure, kumukulo na to sa loob. So, let's check. Ayan. Sarap ng amoy. Ayan. Nag-start